So para linisan ang throttle body, buksan muna ang hood. And then mas maganda to kung malamig yung makina. Mas madali kung malamig yung makina. Pero tatanggalin lang tong airbox cover. Kahit hindi na alisin tong filter. So ito yung throttle body. Gamit ang throttle body cleaner. Spray lang yung mismong butterfly valve na yan. And then kung pupunasan, gumamit ng malinis na microfiber cloth. Punasan yung nakikitang metal na yan. Pwedeng i-move ito ng ganun para buksan. And then spray ng ayun. Huwag masyadong i-spray dun sa loob. Pero once na punasan na, patuyuin ng ilang minuto. And then isara ulit.